Okay, welcome sa bagong video, and then sa video na to, maka-unbox tayo ng model bingo. Isa siyang resin upgrade kit from, of course, model bingo nga. At ito yung upgrade kit ng MG Justice Gundam. Lalabas na lang siguro yung picture dyan, itong kailangan na kit. So, pag sinabing upgrade kit, kailangan mo nung original kit. Ito, papalitan mo lang yung mga armor parts. And then, yung iba, kailangan palitan mo yung inner frame. Pero mostly, pag sinabing resin upgrade kit, papalitan mo yung armor. So, binili ko siya sa MUSEIGENHOBBY. Yan, ang isa sa mga trusted na resin upgrade kit store. I think located sila sa Malaysia. So lalagay ko na lang yung link dyan sa baba kung para kung gusto niyo puntahan or kung gusto niyo i-check out yung store. Meron din sila mga iba-ibang ano. Binibenta ko tulad ng tools ganun. And then check out nyo na yung store. Hindi nga pala to sponsor, no. Ano lang talaga ako, suki lang talaga ako ng ano store na yan. And then parang di pa yata ako nakabili sa ibang ano eh. Naka-try ng iba since nasa Asia naman ako. Nandito obviously nasa Pilipinas ako. Diba? Hindi ko pa na-try bumili sa New Type HQ o kaya sa USA Gundam Store o kaya sa eBay, no? Pero marami silang sinasabi na maganda yung GK shop, yung shop 2000. Yeah. So eto siya. Of course, pag dumating sa'yo yung package na may plastic na balot, cellophane na balot. Let's open the box. Let's see what's inside. Alright. Okay, so meron siyang ever always insert ni MUSEIGENHOBBY. No? So far, wala pa naman akong experience na kulang sa kanila. No? I think chine-check din naman nila to eh. Pero just in case lang, ikaw yung tipong OC na ano. Tao. Yan. Meron siyang checklist. Pero hindi to talaga yung checklist, hindi to talaga yung part ng ano ha. Ano lang to? Leaflet lang to. And then nandiyan yung mga instructions kung paano mo siya babalik. Okay? So papel lang siya na print out siguro. Half ng A4 to. And medyo mamaya na to. Meron tayo yung parang instruction guide. Mamaya na natin papakita yun. And then ayan, naka bubble wrap siya. So para sa mga hindi aware kung ano yung resin upgrade kit, yan. Ito po ang itsura niya. Ganito siya. So basically, yun, amoy na amoy resin pa talaga itong ano. So meron siyang tatlong package sa ito. I think ito para sa mga joints to. Kumbaga doon sa Gundam eh, ito yung mga PC polycaps, mga ganun. Teka, tabi muna natin eh. Ito yung yan ang resin. So mapapansin nyo siya rin yung armor ng Justice Gundam. Pero, ayun nga lang. Detailed na siya. Kumbaga, ito na yung magiging itsura niya. Saka, sa mga resin parts ito, hindi ito basta isasalpak mo na lang ha.
lilinisin mo pa to eh, kasi kung nakita niyo yung mga ganyan. Sobra yan eh. Puputuli mo pa yan eh. Papansin mo maraming ganyan yung mga ano. Yan oh, ito, yan oh. Mga sobra yan eh. Lilinisin mo pa yan, lilihan. Siyempre pagkaputol mo, parang gunpla rin. Pag pinutol mo ng nipper, ng ano, hindi siya malinis talaga. Saka ito, hindi mo ito pwedeng putulin ng sagad kasi baka mag-crack yung ano eh. Yung ano, iba kasi yung characteristics ng ano, characteristics eh, ng resin sa plastic eh. Unlike sa plastic, di ba, stress mark lang eh. Ito kasi walang stress mark to eh, mababasag talaga yung ano eh. So, yun siya. Ito yung mga parts. And then, tingnan natin yung instruction sheet. So, pag nabuo na yung ano, ito na yung itsura niya. Di ba? Parang bago. Mas iba yung itsura niya sa actual na MG na Justice Gundam. And then, yung mga parts niya. Instruction part. Kung paano buuin. And then yan, may color guide din pala. Gaya. Gaya yung ano. Pero ako, hindi kasi gaya yung ano. Wala kasi pabila naman ng gaya dito sa Pilipinas eh. So, ko sana try eh. Pero, wala akong alam na mabibilan eh. So, kung meron kayong alam ha, comment nyo na lang sa baba. And then, ito yung listahan ng parts. Ayan, ito pala. Ito pala yung base kit na kailangan mo. So, kailangan mo pang bumili na ito, ha. Para magamit mo ito. Siyempre, obvious naman sa pagka-unbox natin na hindi mo siya, hindi ka makakabuo ng ganitong Justice Gundam. Eh. So, yung mga armor na yan, nakita nyo naman dito. Yan, papalitan mo siya. So, imbis na yung plastic na banda yung gagamitin mo. Papalit mo yung yellow na resin. Okay. So, hindi ko pa naman plano buuin to anytime soon. As a matter of fact, wala pa nga akong face kit ng ano ng Justice Gundam. Ang problema kasi sa Museigen dahil kilala na siya, mabilis sila ma-out of stock. Kaya pa rin sa pag may nakita akong gusto ko, binibili ko na. Tapos ang price pala na ito, I think nakalimutan ko eh. Lalagay ko na lang dyan sa lalabas na lang sa screen nyo kung magkano ko. Sa site ah, tapos plus shipping pa yon. Tapos kung siyempre, kung depende kung nasan ka, di ba, subject to tax pa yan. Pero sa Pilipinas, basta less than 10k, di ba, handling fee lang na 112 ang babayaran mo para sa post office. And there you go, model bingo, MG Justice Gundam upgrade. So para sa mga ano rin dyan, wala pang idea kung ano ang conversion kit na tinatawag. Isa lang to sa mga brand na. Marami pang ibang brand dyan na nagkalat. Maraming, meron ding ano, tinatawag na recast or kumbaga bootleg. Kumbaga ito yung, syempre, si Model Bingo yung gumawa ng ano, design. And then meron namang ibang ano diyan, hindi na Model Bingo ito, pero pareho-pareho yung ano. So ni-recast na lang nila 'yon. So kumbaga ginaya na lang nila 'yon. Okay? Okay, so kung nagustuhan niyo 'tong video na 'to, like niyo na lang, subscribe sa channel. And then kung may katanungan kayo sa about resin kits, comment na lang kayo. At tutulungan ko kayong umulat ang mata niyo sa world ng resin kits. Okay?
Okay, have a nice day.